Tara, let's explore Tinago Falls. Mula Iligan City ay may mga bus, jeep at multicab na bumabiyahe to Linamon sa halagang 80 pesos lang. Motorcycle naman papuntang falls at 60 pesos per ride. Ang entrance fee ay 25 pesos. Ganon din ang life jacket at 10 pesos naman for bamboo rafting. Sa paligid din ng falls ay merong mga maliliit na tindahan na maaring mabilhan ng mga instant na pagkain. Ang tubig dito ay hindi sobrang lamig kaya makakapag-swimming ka hanggat gusto mo. Ang operating hours dito ay mula umaga hanggang hapon lang at wala silang cottage o rooms para sa mga nais mag-overnight dito. During weekend ay mas marami po ang mga turistang dumarayo kaya sa mga nais na ma-enjoy ang peaceful ambience ng falls, mas maiging magpunta ng weekday. Lampas 100 meters ang lalim ng tubig at may mga nakasisid na rin hanggang sa pinakailalim nito. Ngunit hindi pinahihintulutan ng mga bantay kapag walang sapat na gamit at kaalaman sa diving. And that's all for now. Stay tuned for the next video to explore, learn, and enjoy. Thanks for watching.